Lahat dyan. Magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat, mga kababayan. Nandito po ako ngayon sa harapan ng Comelec Manila, kung saan masasaksihan natin ang mga pila ng ating mga kababayang magpapa-registered. Kasi ngayon po ay last registration na po ng barangay election. Ayan po. Ngayon po ay masasaksihan natin ang mahabang pila ngayon. Ayan, tanghali na po, marami pa rin pila. Ayan, parang naririnig ko rito, parang cut off na. Pero marami pa rin pila. Ay, wala po nakapag-cut off na sila. Ayun yung nagsabi na cut off na, di ba? Dito po kasi district po lang ang ina-accommodate namin. Per district po kasi siya. Sige po. Ayun, district to pala rito. Oo, yung malaki na pala. Ako po sa SM nila. Ay, Robin lang sa Ayan po mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa harapan ng Comelec, Manila. Kung saan marami pa ang mga taong nakapila. May cut-off kasi yata mga kababayan, may cut-off. Ayan o, kung mapapansin nyo maraming tao. iba pa yung naunang district yung all in ang tour party. Eh, may mga nakapila pa. Hindi. Ikaw usap po. Anong district kayo, sir? Anong district kayo? Dito yata ang to eh. Hindi, yung mga kasamahan ko, Nasa taas na. tatanong ko lang kung pwedeng dala ng pagkain. Ay, oo, kasi nakapila. Parang marami. Kanina pa kayo, sir? Sir, nasa YouTube tayo live. Ko lang, yung kanina pa silang alas 3 madaling araw dito. Ay, grabe, no? Hindi ko alam kung nakakain na sila. Pati to, sir, Madaling araw din na rin yun. nakapila pa to. Oo. O break time lang. Walang break time na alam ko eh. Walang break time. So, ito, nag-aantay. Pila. Waiting lang yan. Hintay sila na ng mga... Pag nagbabaan na yung iba, sila naman papasok. Okay. Baga next batch Bali, district, ano to? 2. Lahat yan district ko. Okay. Ang district 1 nasa SM. SM Manila. Yung 4, sir? Doon din. Doon din sa SM. Okay. Wait lang pa sila. Okay, sir. Salamat. Ayan po mga kababayan, yung district 2 tsaka 3, dito po yan sa Manila. Yung 1 at tsaka 4. Yes po, same po. Same din, may cut off din. I think it is sayang din sa pagkakaroon. Wala kayong communication system. Malalaman kung may Ma'am, kasi ito hapon, nag-cut off sila. 8 o'clock pa lang din. Same morning po, 8 o'clock nag-cut off. Ganun po talaga kasama yung influx ng tao na nagpapalit. wala kayong kilala doon. Hanggang 5. Hanggang 5 ang processing ng mga applicants for registration. Pero kasi sa dati ng tao, kailangan namin mag-cut off ng number ng tao na kaya namin i-accommodate. Wala po bang contact? Baka malaman kung kasi hindi ko kapagod sumasama. Kaya rin matapos. Masakit ko sa malaki. Transfer ko sa Ayan po mga kababayan. Ayan, kung napapansin nyo mga kababayan, yung mga kababayan natin dito ay nakapila pa ng madaling araw pa raw. Alas 4 or alas 3 nandito nakapila. Ayan po, marami pa rin pila, nasa tent, nasa ilalim ng tent. So pagkatapos guys ng nasa taas, tapos nila at ito naman isusunod naman itong mga nakapila dito. Sorry, pinatay kong tawagan. Hindi na rin sila maka-accommodate. Ayan, kung napapansin nyo guys, marami pa rin naghihintay guys nasa labas.
Ayan. Lahat naman po, kahit sa SM Manila, nagpapasok siya po talaga. As early as 8 a.m. Actually, ma'am, sila po, pumapasok sila ng 6. Pero ang rules and regulation ng civil service is 8 a.m. Hindi, 8 a.m. ang start ng trabaho ng government. Pero sila, nag-extend sila ng seats para asikasuhin na lahat. So 2 hours before ng trabaho talaga. Yun. Ito pong mga nandito, pwede lang po magdasal tayo. Hindi, totoo naman, pwede tayo magdasal na sana may-extend para may possibility na makapagpa-register kayo, makapag-transfer, kung ano mga kailangan. Ayan, tama si sir. Hindi pwede, ikaw kakain, tapos kami kanina pa kami pagod. As of today, ma'am, wala pa po sinasabi kung may extension. So kung nag-cut off na kami dito, possible nag-cut off na rin dun sa... Opo. Yes, ma'am. Sige, thank you. Sige po, ikat po. Salamat, God bless. Ayan, yun po ang sinabi ng officer natin dito, guys. Yung naka-assign ditong officer, police officer. Ayan po. Yan po ang sabi niya. Magdasal daw, baka sakaling ma-extend. Huwag mong buhatin na yes mo lang. Hindi, bali ano po. Isang daan. Paano sila natin? Isang daan na lang sa data. Ay, joke lang. Sorry lang. Mga nangungulit pa dito. Ayan po yung entrance ng Comelec. Aakit pa sila sa taas, guys. Ayan, yan po ang kaganapan dito sa ating Comelec, sa baba. Dito po, guys, ang District 2. Dito nakalapila yung ano. Ayan, nag-iantay tanghalin tapat lang po. Anong oras na? 11:45. Ayan, guys. Hi, ma'am. Excuse me po. Anong district po ito, ma'am? District 2 po. Lang? District 2 lang? 2 lang po. Cut off na po sila. Yes po, cut-off na po sila. So, hindi na makakapasok yan? Yung may number po, Yung may number. So, ito may mga number na yan. Opo. Ito pasok na sila. Okay. District 4, ma'am, nasa SM po. Ayun, na District 2 pala to, guys. Opo, District 2 tong mga pasok na. Yun, nagpaserap lang yung
Inago. Ito sir, ito yan. Ayan guys, distrito lang pala guys dito ang nakapila. Ayan. Sila po ay madaling araw pa, naabutan sila ng cut-off. Pero meron na silang mga number. Ayan po na tayo dyan. Saka sir. Paano kuya ha? Pagkabihan sila. Ako, sila na vlog. Ano sa'yo? Okay lang ma'am, ma-update ko lang yung mga kababayan natin. Pwede ko yung kuha. Ay mga kababayan, ito po yung ito po yung mga last na nandito na abutan ng ayan ma'am. Ayan mga kababayan natin na abutan ng cut-off pero meron silang cut-off na po sila ma'am ano, pero may number na sila. Yun na lang po makamodate po namin yung mga may number po. Okay. Ayan po mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa harapan ng Comelec. Sila po yung may mga numbers na naabutan ng cut-off. Ayan. Ayan. Ayan po, may mga numbers po sila. Binigyan ng so ayan guys, oh. 220 lang po. Ayan, hanggang 220 lang po muna. Dito lang po muna. Ayan, nagtuloy-tuloy po ang ating pila. Ayan. Hi ma'am. Ayan, hanggang 220 lang po guys ang number. Sir, kanina pa po kayo rito. Madaling araw pa kayo. Ayan po guys, madaling araw pa po si Sir dito. Galing pa ko kayong ano sir? Galing pa kayong Ito lang po sa may district po number. District 2. District 2, okay. Kasi District 2 lang to, no? Pila na. Nabutan kayo ng cut-off, no? Pero may number na kayo. Ayun, buti na lang may number na sila. Madaling araw pa yata sila nandito. Kanina ba maraming pila, sir? Marami po. Ayan, no? Marami po. So, Anong pangalan niyo, sir? Mark po, Mark. Ayan si Mark, taga District 2. Ayan. Naabutan siya ng cut-off pero mayroon naman siyang number. Ayan. Sir, wala kayong sabihin sir na naka-live tayo. Okay na. Ayan, maraming salamat Mark. Ayan po. Medyo mabagal lang sir, ano? Tagaan lang po talaga. Sagalan talaga. Dati rin, nung nagpa-registered kami ng anak ko rito, grabe ang hirap. Ang gulo. Buti nga kayo, may sistema nahati na eh. Oo, nahati na. Kasi dati wala pa yung SM eh. Talagang dito, ang haba niya. Halo dito, lahat ng district, nandito lahat. Ayan mga kababayan natin Ikaw. Okay, sige ako. ayan guys, ano lang dito guys, District 2. Ayan. Pero napakarami pa rin talagang pila galing pa. Madaling araw pa sila nandito guys. Tingnan mo. Umupa naman pero marami daw pila kaninang umaga. Nakakausap natin si Mark. Ayun nasa unahan. Ayan. Pagkatapos ng taas ng 20 lang allowed sa taas. Tapos pag nalapos yung baba na naman. Ayun, tapos kukuha na naman ulit ng 20 sa tao para doon naman iakit na naman sa tao. Ayos na sir, ayos na. Ayos na sir. Ayan po ang kaganapan na sa Comelec guys.
Ayan, kung napapansin nyo guys, napakadami pang tao sa labas. Ayan. Sa tingin ko, ang iba gutom na gutom na. Ang iba nagkakainan na guys sa gilid-gilid. So marami naman guys ang ano dito. Anong district kayo, ma'am? Anong district sila? Ito kayo? Ay, oo, dito, nakatop na eh. Sir, ano number na po? Wala na, katop na rin eh. Yung district to ba kayo? Opo, hindi may number po kami. Kung may number po kayo, pasok na po kayo dyan. Nagtawag na kanina. Teka, nakapila kayo rito? Kanina po. Anong number mo? Malis po kasi kami sa pila, yung kasama po namin na hihigit. Ma-accommodate Kasi kanina, nagpapasok na ng 20 persons. ay 7.5 na lang dapat. Hindi ko alam, kung nakapila kayo dyan, makakapasok kayo. Siyempre, may pila yan eh. 220. Hindi ba sinusunod sa number, sir? Ha? Hindi po ba sinusunod sa number? Hindi, ay ata ang tanong natin dito. Ma'am, di ba po naglagay po tayo ng listahan kanina? Nandun, nakalista yung mga pangalan doon, ma'am. Kung nakalista po yung pangalan ninyo, ma'am, if ever magkaroon ng extension, ma'am, possible. Extension today. For today, ma'am, yung for today, sige po, sige po. For today, ma'am, talaga, hindi na talaga siya ma'am kaya. Kaya nga po, pinalista na po namin yung mga pangalan nung, if ever magkaroon ng extension sila, may ID mo. Kasi 11:30 na lang, nasa 200 na kayo. 350 lang tayo. 350 lang yung number eh. Dito, kanina ma'am. Kaya 350 yung i-accommodate nila today eh. Eh 220 na. 11:30 pa lang. Di ba hanggang 5 o'clock ang government office? Oo. Dapat, oo, pwede pa i-extend, ano? Pwede pa sana, ano? Kasi nababawasan naman na, kaya na yan. Eh. Sabi nga ng isang officer kanina, police officer, magdasal daw tayo, baka sakaling i-extend. Kasi hanggang 5 pa naman eh. Paano po pipila pa po? District to po, kaya ako lilipat po. Okay. So, dapat may address, may valid ID ka na naka-address sa district. Meron po. Oo, at yung ID mo na naka-address sa district. Ano po, police clearance, Sa police clearance, hindi siya valid ID. NBI po. Meron po. Oo. Yun ang gagamitin if ever magpapa-transfer ka kahit sa sarili. Pero sa ngayon, part of na po tayo. Yung mga may number na lang yung i-accommodate natin. Sir? Kailan pwede? Kung magkakaroon ng extension doon, pero if ever hindi, after na ulit ng barangay election. After na ulit ng barangay election. Pero di pa po, sure po. Opo, wala pa pong announcement as of today. Thank you. Ayun. Ayun guys, nakaupo na yung mga kababayan natin guys. Wala pong mag-aantay dyan. Alis po kayo lahat dyan. Wala pong mag-aantay dyan. Alis po kayo lahat dyan. Alis po lahat. Wala po. Ayan, Les Florence, mega love shoutout sa iyo, Les Florence. Hello, live with Tin and Ed, mega love shoutout. Ayun, good na. Sige, sleep ka na dyan. Tin, good night. Maraming salamat, live with Tin. Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa Comelec, Manila, sa harapan.
kung saan nandito po lahat ng ating mga kababayan, mga kabataan na gustong magpa-registered, voters registered sa Comelec. Ayan. Dito po ay halos lahat sila ay madaling araw pa. Nag-cut off na sila pero ito na po yung cut off. Nakakuha na sila ng number. So sila na po yung natitira. So konti na lang ang pila. Uubusin na lang to. Pero yung iba may mga dumarating pa guys. May mga dumarating pa na nagtatanong na kung pwede pa. Sabi nila titingnan daw nila kung may extension pa. So hindi natin alam kung may extension pa to. So ang na-accommodate nila yata is 300. So 350 yata or no. So ayun. Ubusin nila yon kung sakaling mas maaga pa. Ayan. Baka may extend pa. Sana may extend daw sabi ng mga kababayan natin kasi marami pang gustong maghabol ng last registration natin guys. So ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo. So ayan, alas 12 na po ng tanghali. Halos gutom na yata sila lahat. Ayan, sa harapan naman dito, may mga kainan naman dito. Yung ibang naghihintay, kumakain muna. Ayan sila. So ayun, yung iba, yung kumakain na doon sa gilid-gilid. Ayan guys. Tanghali na guys. So ayan pa rin, tuloy-tuloy pa rin. Ayan yung iba guys, kumakain na doon sa mga gilid. Pala yung likod ng Maynila. Bless Florence, mega love shout out. Stay safe, Kuya Kaluto. Thank you, Bless. Thank you, Bless Florence. Maraming salamat sa pagbisita, guys. Live with 10 and Ed. Mega love shout out sa inyo. Al, re. Ay, sir.
Ayan, nagbablog ako eh. Okay, ano? Anong balita? Anong balita dyan sa taas, sir? Okay lang naman. Okay lang. Yung isa other Smooth, smooth. Ayan, sis. 20 pa lang. Ilang init ang Gandang bilog yun. Full market. Full market. Cinema Club. Ayun, doon pala guys. Doon pala guys sa Cinema 12, yung District 4. Ayan. Ayan, tapos na sila. Sir, paulit-ulit ako. Walang mag-aantay dyan. Alis kayo dyan lahat. Apo, same card. Apo. Saan ka ba? Ba't dyan ka nakadaan? Okay, sir. Ako po sir, magpapa-reactivate siya, magpapa-restore. Anong district kayo? District 4 po. District 4. Ang registration kasi sa SM daw eh, sabi nila. So, magtanong muna kayo dito sir para panigurado. Ang alam ko kasi SM yung District 4. So, yung magpapa-reactivate, hindi ko sigurado kung ngayon yun. SM kayo kung District 4. Dito po mag-inquire po kayo dyan. Sige po, mga salamat. Hingi, wala kayong form? Wala po, hindi makakabalik lang po kasi ulit. Dito. Magtanong kayo dyan mamaya. Tanong kayo dyan mamaya. Kasi alam ko sa ano yun eh, di ba sa ano na nila yan, sa email. Doon na mismo sa computer kayo kukuha ng form. Di ba? O, di pa rin. Ang sabi sa amin, dito rin daw po. Alam ko, Dito rin daw po. okay, pwede kayong humingi dyan, tapos pipilapan nyo lang. Anong district kayo? Dito. Alam ko sir, parang cut-off na, nadinig ko kanina eh. Kahit may number ka. May number na kayo, nabigyan na kayo kanina? So nakapila kayo dyan kanina? Opo, bumalik lang kami. Yun naman pala eh. So, tanong na lang kayo dyan mamaya. Kasarapan sa pagkain. Ay ka. Ako ka. Alam niyo bakit? Kasi nakakatawa. Ano sa tao eh? Last time na lang natin sa Pilipinas. So, parang kailangan mo Ano na totoo ako?
Pagod na ako yung video ano din. Hindi sir, umiilag ako. Oo, dati nito. Oo. Anong taon ngayon? 2022. Oo, anong taon to? 1940 pa. O, dati na to. Many years ago na. Sinantin na taon. Ay, so, di ba may penalty yan, 500? Lupayot ka pa. At least. Tingnan ko lang ako kung mga pagkataan. Hindi mo sabihin na sabihin ako sa akin. Wala na yung ganun kita ako sa ito mo lang namin sir, baka sa kulit lang. Ito mas rin ko na tao na pagkasa. Ang marang mas sinabi mo tao sa kayo. Mars. Yun pala eh. Pa! Yes sir. Ayan. Ayan guys, tuloy-tuloy po tayo guys. Ayan. 12:10 na tayo guys, 12:10. Maka Rides, mega love shout out. Anjo de Heres, hindi ko maano eh. Anjo, hindi ko maiwanan to eh. Kasi wala pang 1 hour to. Sayang eh. Eh kaya hindi na nga ako eh. Musta dyan? Si JR. Nakalis na. Maka Rides, mega love shout out. Maka Rides, maraming salamat. Bless Florence. Napaka ano talaga, no? Hinaganap sa'yo, kakaalis ka. Pasalubong kayo. Oo, sabi. Ayan ang mga kababayan natin, nagsiupuan na sila dahil pagod na, gutom na. Daling araw pa sila guys. Dito tayo guys sa Comelec, Manila.
Punta muna tayo guys sa ano, guys. Punta muna tayo guys sa Arroceros Garden. Tara. Guys, dito na nagkainan sa labas. Pabalik tayo guys. Ito tayo guys, doon sa Arroceros Garden. Para mapakita natin guys yung ang ganda naman ng ating Arroceros Garden. Ito yung pinaganda ni Yorme. Ayan. Ito na guys, ito na yung Forest Park. Ganda ng gabi guys. Dito guys may mga validation yata ng senior citizen. Validation yata ng sa DSWD yata to guys. Santos Loretta. Ang pagsasaayos ng Arroceros. Ito po yung Arroceros Forest Park natin. Ayan. Guys, pasok po tayo ngayon sa dito tayo sa Arroceros Forest Garden o Forest Park. Siya pwede pumasok sir. Ayan, nandito tayo ngayon sa ayan guys. Ayan, pumunta muna ako rito, Anjo de Jerez. Pumunta muna ako rito kasi nainip na ako doon. Walang masyadong action. Kasi nakapila pa sila, naghihintay ng lumabas yung mga nasa loob, nasa taas. Pag bumaba yun, saka papasok yung mga nakapila. Abutan natin yung mga cut-off doon. Pero may number naman sila. Districto lang pala yung doon. Tapos sa SM Manila yung District 4. Sa Robinson ano naman, doon naman yung ano. Ayan. Ayan guys. Napakaganda rin pala ng ano dito. Ngayon lang ako nakapasok dito guys. Sa Arroceros Forest Park. Ito yung pinaayos ni ating mayor na si Yorme Isko Moreno. Ayan guys, mega love shoutout sa inyo lahat yan. Erwin Pulenday. Ayan, mega love shoutout sa lahat, sabi niya. Ayan, Erwin Pulenday, mega love shoutout sa iyo dyan.
Maraming salamat sa pagpunta, guys. Ayan po, guys. Hello. Guys. Ayun, namasal sila. Ayun, mayroon din ano dito, guys. Makaupo nga muna. Ayun, pahinga muna ako rito, guys. Wow, ang sarap. Refreshing. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan. So, tatanggal muna tayo ng makapagpahinga ng face mask. Grabe, hingal tayo dun. Galing tayo dun sa Comelec. Medyo malayo-layo. So, dito muna tayo. Nakaupo lang tayo rito, guys. Hello guys, nandito ako ngayon sa, ayan nakaupo lang ako. Pahinga muna ako dito. Ayan guys, may galab shoutout sa inyo dyan. Ayan, 4 million in the house, may galab shoutout sa inyo dyan. Ayan. Anjo Dahiras, may galab shoutout sa inyo dyan. Jorens, Lia Jade, Renee Squirrel. Guys, paki-subscribe naman guys. Paki-support kay Renee Squirrel guys. Nagalab shoutout kay Renee Squirrel. Paki-support naman po guys kay Renee Squirrel. Ayan. Ayusin natin ang buhok natin. Grabe oh. Pawis na pawis ako guys. Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. 5 million in the house. Nandito tayo ngayon sa Arroceros Forest Park. Ayan, dito po sa pinagawa ni Yorme Comoreno. Ayan, napaka-refreshing dito guys. Napaka medyo malamig. Wow, ang sarap po. Wow, parang bakasyonista lang ayan. Ganda ng view. So ayan, ikutin natin guys. May isda ba rito? Lahat ang isda. Meron pa doon? Karpa to, kailangan karpa to. Okay. Hello. Shout out. Sa lahat sa YouTube tayo. Wow, ang ganda rito guys. Yan, lalim.
Wow. Oh, ang gandong pala to. Hello guys. Ayan, haba, ang laki pala nito. Ayan, oh. Wow, ang daming puno. Oh, panalo siguro sa gabi dito. Ang laki ng puno pero tabi-tabi po. Ayan, oh. Wow. Ooh. Ang lawak pala dito. Ayos to, oh. Iilaw sa gabi to. Ang ganda nito, sir. Wow, may parang biranda pa, guys, oh. Hindi kaya maligaw ko rito? Wow. Akyat tayo, akyat tayo. Ayan. Tan, tan, tanan. Tan, tan, tanan. Parang kasal yun, ah. Graduation song. Ayan, ang ganda, oh. Oh, another, elevated. Ayan, parang mayroon silang veranda rito. Wow. So, another taas ulit. Ganda rito, guys. Dito yan sa Arroceros Park Garden. Tatagpuan yan dito sa Arroceros, Manila. Ayan. Wow. Uy. Ang daming ano. Wow. Panalo, guys. Ang ganda. Wow. Ang laki. Ayun, oh. Grabe. Wow. Amazing. Oh, ang laki, oh, yung puti, oh. Grabe, ang laki. Ano? Grabe, ang laki.
Yun, puti oh. Grabe, ang laki ng isa oh. Ayan, nandito dito rin po yan matatagpuan sa ano, sa Aroseros Garden. Ayan, yung mga koi na yan. Napakalaki. Ang lalaki guys. Oh, daming pera. Ayun, makikita mo yung oxygen nila. Ang ganda. Ang laki. Ayan. Ayan yung mga ibon na dito na siguro mga ito yung mga pinakawalang ibon dito. Roseros Forest Park Ordinance, Manila City Ordinance 8607. With the support of Vice Mayor Hani Lacuna and City Council, this promise was fulfilled in February 20 when Mayor Esco Moreno signed into law Manila City Ordinance 8607, known as the Roseros Forest Park Ordinance. In 1945, February 27, Manila burning. Ayan, no? Philippine Liberation, 1945. Estado Mayor. (1935) ito yung aerial photo. 1940 aerial photo. Ito na yung 1960s. 60s na yan, 60s. Ayan. Postcard. Ito 1949.
Ay, grabe. Ito yung map of Manila 1671. Map of Manila 1720. Tobacco factory in Arroceros, MID 18,000. Ayan. Map of Manila 1739. Ayan. Plano de Manila Isos Arabales. Ayan. Ito yung lumalaking puno. Picos Consinia tree. Ayan, Anahaw tree. Tabi po. Ayan ang Manila palm tree. Ito na yung mga uri ng tree. Bagras tree, rainbow. Ayan na, parang ano ganda. Potong tree. Fungus, mushroom, and butterfly on tree. Talisay tree. Urban forest. Ayan, okay guys. Ay, pakita ulit natin yung isda. Ayan, ang laki oh. Bunso ni tatay, may love shout out. Bunso ni tatay, salamat. Yes, bunso. Malapit to sa SM Manila. Tama, bunso. Irene Vlogs. May love shout out Irene Vlog ng Tem Blessing. Ayan. Bunso ni tatay Aweng. Ayan, may galab shoutout sa iyo dyan, bunso. Irene tayo, ayan. Clever artist. Kadungday. Ayan, may galab shoutout sa iyo. Clever. Ayan. Juliet. May galab shoutout sa iyo dyan, Juliet. Juliet Guntang, may galab shoutout sa iyo dyan. Anjos Deres. Ayan. Ayan. Yan po, support po natin yung Rene Esquirel, guys. Andiyan po yung link ni Rene Esquirel. Anjo Deres, wala si Dakila rito. Kanina nakausap ko si Lolong nandito. Nag-taping. Hindi, joke lang guys. Oo, talagang nakaka-relax dito. Kanina nga, natumambay muna ako dun sa isang upuan. Doon sa may fountain. Nag-relax ako guys. Grabe, pawis na nga ako eh. Handens channel, mega love shoutout Handens channel, mega love shoutout sa dyan, Handens. Maki Rides TV, Maki Rides, mega love shoutout sa dyan, Maki Rides. Ayan, maraming salamat sa pagpunta guys. Ayan, paki-share na lang po ang live natin at paki-watch na rin yung ating live. Maraming salamat guys for watching. Ayan.
Yes, after nito, Anjo de Jerez, after nito pupunta ako sa SM kasi magkaano naman tayo doon, magre-relax tayo doon. Relax muna tayo doon, guys. So, titingnan muna natin yung ano, hindi ko pa nakikita dito. Malapit din pala to sa ano, parang may ilog akong nakita rito, guys. Oo nga. After nito, guys, punta naman tayo kung may load pa tayo. Punta naman tayo ng SM, guys. Doon naman tayo sa registration ng ano, barangay election. Yun, nandun kasi yung District 4, titingnan natin kung okay pa. Kanina doon sa Comelec Manila, galing tayo doon kanina, tiningnan natin ang sitwasyon doon. Ayun, may mga nakapila pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang pila. Pero kukunti na lang din, nag-aantay na lang sila matapos yung iba sa nasa taas. So, ayan po, guys. Ayan, oh. Napakaraming water lily. Ayan po yung tulay, guys. Ayan yung tulay ng ano, papuntang Quiapo. Ayan, napansin nyo, guys. Ayan ang tulay ng ano. Ayan tulay ng papuntang Quiapo. So ayan, guys, lalabas na tayo, guys. Okay. Thank you for watching, guys. Saan pa pwedeng lumusot? Tanong tayo kung saan ang shortcut. Sir, saan pa pwedeng lumabas? Dito? Dito ang labasan dito? Pwede na dito. Thank you. Ayan, dito na tayo. Labas na tayo, guys. May galab shoutout sa inyong lahat dyan. Teka, upo muna tayo dito, guys. Ayun, sa Ilog Pasig pala yun. Ilog Pasig. Ilog Pasig yung nakakita natin doon sa gilid ng ano. Magalaw shoutout Anjo de Jerez, Handens Channel, Maki Rides TV, Handens Channel. Pupunta tayo, guys, sa SM Manila kung saan meron din registration doon, guys. Ayan, pakisupport naman po, guys, ang nakalagay dyan na link. Rene Squirrel po, yun po ang link ng anak ko. Paki-support naman po, guys. Ayan po, sa mga nanonood dyan, paki-support naman po yung anak ko, Rene Squirrel. Ayan po yung link niya, nasa baba, guys. Maraming salamat. Ayan, Juliet Guntang, may galab shoutout, Juliet. Clever Artist. Ayan, may galab shoutout, Irene Vlog. Bunso ni Tatay Aweng, may galab shoutout, Irene. Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan. Erwin Pulenday. Maraming salamat, guys, sa pagbisita sa... Ayan, sabi ni Erwin, thumbs up, kalutong bahay, thank you. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan, sabi ni Bless Florence, stay safe, kuya, kaluto, thank you, guys. Ayan, so... Ayan, si Life with Tin and Ed, ayan, tulog na siya. Ayan, mega love, shoutout sa inyo dyan, 3 million in the house. So guys, so punta na tayo dun sa labas, guys. Hanapin na tayo ng labas. There's a
May labasan ba rin? Parang may mga ano dito ah. May mga naka-install na ano dito. Store. Nagtitinda ba rito? Cyril Akla, may galab shoutout sa'yo dyan, Cyril. Yay so lovely, may galab shoutout. Yay so lovely. Thank you guys sa pagpunta sa... Ayan, nandito po tayo guys sa Cyril at Yaiso. Nandito tayo sa Arosero sa Garden Park. Ayan, lalabas na tayo guys. Ang daming tao dito guys. Muna po muna kayo. Baka mamaya magtawag lang eh. Daddy, ayaw makilig eh. Magwala ka. Darating ang pala. Yan po, magkakalauna na guys.
Ayan guys, update lang guys. Galing tayo kanina dito kung saan mahaba pang pila. Ayan, tuloy-tuloy pa rin sila guys. Ayan. Ayan, dami pa rin tao guys. Hi po ma'am. Hello. Umuusad na ba tayo? Ayan, dami pa rin pila guys. Meron din pong media rito guys. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin ang ano guys. Ayan, kung napapansin nyo, hindi pa rin kanina pag alis ko rito, ganito pa rin ayun, nabawasan na doon. Banda ron, nabawasan na yun. So may gilid-gilid. Ayan. Ayan po guys, nandun may mga ano po doon, nakasilip guys. Ayan o. Ayan, nauubos na sila guys. Dito po guys, maraming mga kainan din dito guys. Gilid-gilid lang. Ayan. Ayan, marami-rami pa rin guys ang nandito. Ayan, ang dami pa rin tao guys. Ang iba nagkakainan guys. Nagkakainan pa rin dito guys. Ayan, kung napapansin nyo guys, marami rin kainan dito. Pero yung iba hindi na umalis sa pila para hindi na masingitan. Ayan o. Pero lahat to guys, makakapasok na to guys sa taas. Ito kasi nakatop na to, kasama na to sa katop guys. Ayan. Ang dami pa rin pila guys. Ayan, tuloy-tuloy pa rin. Yung iba dyan, mga madaling araw pa. Madaling araw pa sila nandito guys. Talagang tsaga-tsaga lang daw sabi nila. Lahat sila na nakasama na sa cut-off. May mga numbers na sila guys. Ayan. Hi guys. Hey Brad, sige. Shout out, shout out. Ayaw magsasabihin kayo. Shout out to sa. Ay, shout out. Yeah, okay lang. Live tayo. Hello guys. Hello, what's up? Oh yeah, what's up? Ano pangalan po yan? Ayan, kalutong bahay recipe. Ano?
Picturean nyo lang yan. Kalatong bahay. Sir, ma'am, ayan ganda niyang outfit niyo. Ayan o. Ayan o. Ayun na pa kayo rito? Ano masasabi nyo sa pila? Sa pila natin? Parang walang usad eh. Ay, walang usad daw, walang usad. Di ba sir, kanina nandun sa harapan, ano na? Ayun, every 20 persons, yun, pagbaba nun, pasok naman kayo. Umusad naman kahit pa paano. Ayan, konti na lang kayo. Ayan. Ay, basta may number na kayo, pasok na yan. No. Walang number eh. Wala na kayo? Lista lang, lista. Basta yung nakasama sa cut-off, nakasama kayo. Hindi, lista lang. Nasa Mga taga-saan pa kayo? mundo. Ay, sa Tondo pa sila. Madaling araw pa yata kayo dito, hindi naman. Ay, yung iba guys, iba na madaling araw pa rito guys. Kalutong boss. Kalutong bahay, sir. Wala boss. Wala ko doon sa kami live. Ay, wala yung live. Minsan marami kasing lutong bahay eh. I-search mo yung Touch Trayman, yung Facebook ko. Ano page niya sir? Touch Trayman. May libreng food trip ba dyan sir? Wala, ano lang yung channel ko lang yun. Wala kaming restaurant. Tutorial lang. Luto-luto lang yung mga Ano? Sakto Iba to, T. Oh, TH. Sakto marunong magprito ng itlog. Ayan po yung Side up. Side up. Touch Trayman. Ganyan, sir. Or DHA o... Oo, yan. May H pa. May CH. Kenya. Ito. Ayan. Diba? Ayan, bossing. Ayan. Ayan na, yan yung mga ko. Yung mga niluluto ko. Wala yung page mo. Ayun ang page yun. Pinati mo yung link. Hindi. YouTube yun. Ay, nahanap mo yung live? Oo, live. Ano yun mo muna? I-subscribe mo muna siya. Touch Raven. Raven. Trayman. Subscribers ka pa rin. Support mo nga pa. Wala, oy. Follow mo rin par. YouTube. Yeah, YouTube. Oo. Ano pa mo? Hit the notification bell. Wala sa FB. Oo, kasi mag-YouTube muna eh. Sige, hindi mo na. Bahay pala yun eh. Malutong bahay, sir. Pogi ni Kuya. Okay na. Matpapa mo. Oh, shoutout. Sige. Sige. Oh, taga saan kayo? Sabihin niyo. Oh. Rino Reyes na dito eh. Ayan, oh. Shoutout din natin na to. Gusto ko niya mamat papa niya. Ayan. Kaming tulog eh. Subscribe ka. Ay, alive. Sa umilik ka pala ng alive eh. Oh, ayan, live na. Ayos ah. Ano nga. Ay, harap ka dito. Harap panoorin mo. Tin video may tin. Nakita niyo na? Grabe, oh. Init dito, guys. Butin pa kayo ng alas 5 rito. Bagal eh. Medyo mabagal talaga. Napagin tulog. Kaya nga, sabi nga ng iba doon, talagang daling araw pa kami. Kami sumisingit eh. Nung nakaraan nga dito, maraming district dito, District 4, 6, 5. Nandito lahat, mas marami kayo dito dati. Buti nga ngayon, hinati, nandun sa SM yung iba eh. District 4, nandun sa SM, sa Robinson. District 3. O, buti nga hinati-hati kayo eh. Konti pa lang yan, dati, yung dami. Last, May mga number ba kayo? Pasok na kayo dyan pagka kasama naman kayo sa cut-off na yata. Nakasama na kayo. 350 lang po nakaka. Oo. Pasok na yan. Makakapasok naman yan eh.
Tsagaan nyo lang. Nandito na rin kayo eh. Ano yun pala ka? So guys, ito po yung kaganapan natin dito sa baba ng Comelec. Ayan. So kanina napapansin nyo guys, kanina napakaraming tao. Ngayon po ay konti na lang guys. So ubusin na lang po ito guys, mga 350 yata ang kinuha nila. Cut off na sila doon. So ngayon, ito na lang, may mga number na to guys. Sila yung naabutan ng cut off. Ayan, pero sigurado na makakapasok na sila doon sa taas guys. Sigurado na to guys. Makakapasok na sila guys. Sigurado na at makakaakit na sila at makaka-register na sila guys. Yan po guys ang kaganapan dito guys sa ating Comelec, Manila. Ayan po. Kung saan po ay ang iba po dito ay madaling araw pa po, mga alas 3, alas 4 ng umaga. Nakapila na po siya dahil napakarami pong tao. Mga kabataan natin, lalo na sa mga kabataan. Hindi lang po yan, may mga nagtatanong din, nagpapa-reactive ng ano nila, yung ng boto ano nila, registro nila. Ayan guys. So guys, tapos na po tayo dito ngayon sa District 2. Kasi dito lang po yan sa Comelec ng Manila ay ang kinuha lang nila District 2. So yung District 3 ay nasa Robinson, Manila, Ermita, at yung District 4 ay nasa SM Manila. Ayun po, pupunta tayo dun ngayon sa SM. Subukan natin kung makakakuha tayo ng update doon guys. So for now guys, ito lang muna. Pupunta na tayo guys doon sa SM. So maya ika-cut off na natin to guys. Kakat na natin to guys. So maraming salamat guys sa panonood guys. Maraming salamat. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Hello guys. Hi. Ayan sila. Ayan si Papa Salves. Mega love shoutout Papa Salves. Maraming salamat. Bless Florence. Sige, Cyril Akla, tambay ka lang muna dyan. Thank you for watching. Okay. So, pumunta tayo guys sa Manila. Okay. Ayan. Tapos na tayo guys sa Comelec guys. Ito yung UDM guys. Sir, hindi lang shout.
Malapit din guys dito yan sa UDM. Ayan, UDM guys. Ayan, dito na tayo sa gilid ng City Hall. Ayan ang UDM, yung school, University de Manila. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa harapan ng City Hall. Ayan, or sa gilid ng City Hall ba to? Ayan, meron na tayong vlog dito guys, dito sa may Cartilla. Ayan, pati yung fountain dyan, dancing fountain. Ayan. Ayan po yung ano. Hello. Ayan, naka-live na ako ah. Interviewin na kita. Ayan, nandito po tayo sa Mamihan, sa Parisan. Ayan. Ayan, napakasarap ng Paris dito. Pwede yung videoan ko? Okay lang. Ayun oh, mainit. Meron din po tayong andyan para ano, mga napi. Nandito po tayo ngayon sa Villegas. Antonio Villegas to, no? Antonio Villegas Street. Ayan, nandito sa Antonio Villegas Street. Nandito sa Parisan ni... Anong pangalan niyo, ma'am? Joyce. Ayan, Parisan ni Joyce. Napakasarap ng Parisan ni Joyce. Ayan, punta na kayo guys dito sa Parisan ni Joyce. Napakasarap ng kanyang pares. Ayan. Ayan, mura lang ang kanyang pares. Magkano bang pares mo? 50 with rice na yan, no? Sige, saan ka pa? With rice na yan. Ayan, no? Ako, napakasarap sa ano yan, no? Sa high blood, oh. Ayan, pero ano lang tayo ko. Iwas lang tayo sa mga ano, siyempre. Hindi naman, moderate lang, siyempre. Ayan. Maya-maya kakain ako. Tayo sa Parisan ni Joyce. Napakasarap ng Paris ni Joyce. Ayan guys. Pwede ba akong makakain dito? Sige, isang order lang.
Ayan. Or mommy rice? Mami rice with rice. Ayan, sarap nito. Pawisan ako nito. Oo, sarap nito. Guys, nawala na lang ako sa TikTok ha. Tsaka dito naman. Magkano to? Sampo lang. Ano to isa? Sampo. Ano nga to? Kulangan. Isa nga? Sarap nito guys. Pineapple po. Ilan na subscriber ko? Hindi makikita dyan. Nasa 1K pa lang ako. Kulang pa ako ng watch hour. Sarap guys. Ito na kayo dito guys sa Antonio Villegas Street. Dito sa may kanto lang, may tawid din lang ng SM guys, nandito. Sarap ng parisan ni Joyce. Paris Mami ni Joyce. Dalawang mommy rice. Ayan, kain muna tayo. Guys, kain muna tayo guys. Ang itiri lang dyan. Ayan, kain muna tayo guys. Ayan. Sarap. Sarap, grabe. Maganda to guys kung may hangover kayo. Punta kayo dito kay Joyce. Parisan ni Joyce. Naku, napakasarap. Tagaktak ang pawis nyo guys. Tara na, tara na. Dito lang to sa may Antonio Villegas Street. Sa may SM Manila. Ayan. Pagtawid nyo lang. May kanto. Pwede makabili nyo ba? Ganda, ganda. Ayan, bukod sa mamihan niya, Paris, meron din siyang pamutik, ang tawag dito?
Monticule, saka banana fruit. Ayan. Panghimagas, meron pa silang. Ayan guys, meron pa silang pineapple. Oh. Tsaka gulaman to, ano? Pineapple, gulaman, oh. Nakakapagod sa Comelec. Daming pila. Daming tao. Last day. Yung iba nasa SM. District 4. Buti nga yun, hati-hati eh. Yung District 3 nasa Robinson, ano, Manila. Ganyan talaga, kasi pila-pila talaga yan. Grabe, madaling araw pa nga yung iba eh. Oo, maganda. Pila-pila. Ay ano, sinabi. Buti nga hinati nila eh. Kasi aabot ng alas, ano yan. Oo. Alas 5, cut off na. Pero diyan nga, kinat off na eh. Pero mayroon pa. 350 katao yung may mga number na. Inuubos na lang. Pero marami pa rin sa labas. Yan, tapos na ako guys. Ang sarap. Kano to? Ayan yung isa nito. Tapos sa mainit, sa malamig, ano, patay, ano. Yan Kaya talaga. ipin. Ganyan tayo eh. Ganyan tayo eh, pero ang sarap talaga magpalamig. Bali na natin. Bali, ano, 60 ano? Yes po. Thank you po. Thank you rin. Okay. Gano'n dito? 25. Kayo rin ang gluto niyan. Yung ate ko. Ah. Alin dito ba? Wala nga. Ito available din yan. Pero ngayon wala pa ngayon. Tingnan lang yan. Pasukan. Pagpasukan na meron na. Oo, malakas yan. Lalong lalakas yung ano mo dito. Pwesto mo. Pag nagpa face to face na, ano.
Salamat, Joyce. Yes, sir. Salamat, Thank you salamat, po. salamat. Thank you, sir. Ayan, si Joyce. Mamihan ni Joyce. Bye! Ayan, oh. Wala kang sasabihin, wala kang i-shoutout dyan. Ha? Wala kang i-shoutout. Hello. Out po sa yung lahat. Ayan, oh. Maraming salamat, Joyce. Ayan. Punta lang kayo dito sa Antonio Villegas Street sa may SM. Meron siyang Mami Parisan dito. Ayan guys, nandito lang yan, sa mukha na lang guys. Yung sa may gilid ng City Hall. Ayan. Punta na tayo sa loob. Sige guys, bye! Ayan. Nahadig kaya ako dun ah. Ayan, pupunta tayo sa loob na ng SM na tayo. SM guys, SM. So, ikakat na natin to guys. Ikakat na natin to. Ayan, pila pa rin guys sa loob. Pila pa rin hanggang dito. SM, pila pa rin. Oh, nandito na ako. Anjo Deris, nandito na ako sa SM. Ems and BC, may lang shoutout sa dyan. The Sox. May lang shoutout The Sox. Ems and BCM, Bless Florence, may lang shoutout The Sox. The Sox official. May galang shout out. Maraming salamat guys sa pagpunta sa aking So ayan guys, pupunta naman tayo guys sa punta tayo guys sa SM, sa Cinema 12, kung saan nandun po ang registration ng ano, Comelec. Last kasi ngayon last registration ng Comelec. So ngayon guys, stop muna natin to guys. So ayan. So tuloy-tuloy na natin to guys hanggang doon. Tapusin na natin para mag 2 hours.
Kakain muna ako. Kumain muna ako doon sa ano, Parisan. Gutom na ako eh. Dito na ako ngayon sa SM. Then, ginagawa ko lang ng 2 oras to. Anjo. Calling, Anjo. Ayan, SM Cinema 12 tayo. Ayan. Doon po ang registration ng Comelec. Ayan. Natapos ko lang ng 2 hours to, sayang. Tapos mag-start ulit ako, guys. Maraming salamat, guys. Maraming salamat, guys, sa pagpunta sa aking live. Ayan, mag-love shoutout sa inyong lahat dyan, sa mga pumunta. Happy viewing sa inyong lahat dyan. Mga kababayan natin dyan sa abroad, mag-love shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan. Ayan. God bless you. God bless you all. Mag-love shoutout sa inyo dyan lahat. Lahat po ng District 4 dito po sa SM12, Cinema 12. Ayan. Yung District 3 naman doon sa SM Robinson. Ayun. Ayan, guys, mag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagpunta, guys. Please don't forget to subscribe, like, and share sa Kalutong Bahay Recipe and Rene Esquirel. Paki-support lang po ang Rene Esquirel. May link po dyan. Puntahan po ang link ng Rene Esquirel. Thank you, guys. Maraming salamat. Support naman po, guys, yung Rene Esquirel. Mayroon po dyan. Diyan po yung link niya. Yan po yung anak ko. Support naman po, guys. Like, subscribe, like, and share naman. Maraming salamat, guys.
Nanonood ba kayo? Eh, may mga palaruan pa nga doon, oh. Hindi ako nagpapakita kasi mayroong gwardiya. Sinita ako ng gwardiya sa baba eh. Bawal daw. Doon sa entrance. Kaya medyo tinatago-tago ko. Hindi ko nga alam doon. Hindi pa ako napunta doon sa ano eh. Kasi tinatapos ko lang ang 2 hours. Hindi pa napunta doon sa Cinema 12. Ayan, mag-e-end na ako guys. Mag-e-end na ako guys kasi pupunta ako sa Cinema 12. Ayan, para makuha na naman natin guys yung mga kababayan natin na nagpa-rehistro sa SM Comelec. Last day kasi po ngayon kaya i-update natin. Hey guys, thank you so much guys. Thank you for watching guys. May galang shoutout sa inyo lahat dyan. God bless us all. Thank you for coming. Bye. God bless.